guys, ariya naman kami uli guys. Tapos na kami magano, hila ng alimasag, konti lang huli niya. So okay na to guys, kaya sa kapon to, mga 2 kilo siguro to guys. Mga 2 kilo. So naragdagan ng 1 kilo kapon, 1 kilo lang. Ngayon mga 2 kilo siguro to. Okay na rin to guys. Konti lang din huli na namin, yan to. Marinit lang din. Okay lang. Yan o, aryada naman kasama ko guys uli, para bukas na naman yan. Kaway-kaway naman dyan. Oh, talagang sipa guys. Sa tipag ko yung ano ko kasama. Oh, alimasag talaga yan guys. Kapit ang buksok raman. May tuboy. Ay, pataw. Okay na.